Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita lang po namin sa inyo ang paggawa ng ube flavor turon at ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, grated purple yam or kinudkod na ube. Tapos jackfruit, pwede yung presko at saka pwede rin tong nasa lata. Gagamit din po tayo ng condensed milk. At saka itong wrapper ng turon. Gagamit din po pala tayo ng 3 tablespoon na butter. Ayan na po. Ngayon po ay uumpisahan na po naming lutuin ang ating ube. Ngayon po ay naglagay na po kami ng butter dito sa kawali. Tapos pakukuluin po muna natin to. Ay kumulo na pala siya. Tapos, ngayong kumulo na siya ay pwede na nating ibuhos yung ating grated ube dito sa ating kawali. Pahihinaan lang po natin yung ating apoy para po hindi siya masunog sa ilalim. Ayan na po, napakaganda po ng kulay ng ube. Pwede rin po pala pag wala kayong ube na makita, pwede rin po yung kamote na purple ang kulay ang gagamitin nyo. Kasi pareho lang naman yun na masarap. Ngayon po ay palalakasan na natin ng konti yung ating apoy. Para matuyo po yung ating ube. Kasi medyo matubig po siya kasi kagagaling lang sa loob ng freezer. Haluin lang ng hahaluin hanggang sa medyo matuyo na po siya. Tingnan niyo po, napakaganda po ng kulay niya. Talagang kulay ube po talaga. Tsaka hindi na po kami gumamit ng artificial color. Pwede rin yata itong gamiting palaman sa tinapay kung sakali mang gagawa kayo. Ngayon pong medyo tumuyo na yung ating ube ay pwede na tayong maglagay ng condensed milk. Mga kalahating lata ang ilalagay po natin. Ayan na po. Yan. Yan. Tama na po yan. Baka sumobra yung tamis. Baka po ma-diabetes tayo kapag nasubrahan yung tamis. Pero depende naman po sa inyo yun kung gaano karami ang gusto nyong condensed milk na ilagay. Kasi yung iba sa atin mahilig sa matatamis. Pero yung mga kasamahan namin dito sa bahay ay hindi po sila masyadong mahilig kumain ng matamis. Yan. Paghahalu-haluin lang po natin yan hanggang sa tumuyo po uli yung ating ube para po maibalot natin doon sa ating lumpia wrapper. Pagkatapos po pala nito, pag naluto na talaga siya ay patayin natin yung apoy tapos palalamigin po muna natin ng konti para medyo matigas po siya at hindi po siya malambot kapag ibinalot na natin sa ating wrapper. Habang naghahalo po kayo ay kailangan po mahinang-mahina din yung apoy para hindi po siya masunog doon sa ilalim. Kasi mabilis pong masunog to kapag malakas yung apoy. Ngayon po mga mamamayang ay papatayin na po natin yung ating stove kasi tama na po ito. Kasi pag malamig na po ito mamaya ay medyo titigas na po siya at pwede na nating balutin.
So, ngayon ay hihintayin po muna natin siyang lumamig dito sa ating loob ng kawali. So, kailangan po munang haluin ng konti. Ngayon po ay papatayin ko muna yung cam, tapos pag medyo matigas na siya ay ipapakita na po namin sa inyo kung paano ito balutin. Pero napakadali lang po. Ngayon po na malamig na tong aming ube na niluto ay pwede na pong balutin dito sa ating lumpia wrapper. Tsaka hinanda na po namin yung aming langka. Ganyan po kaliit ang paghiwa. Yan, ipapakita ko po mamaya kapag inuumpisahan na po naming balutin to. Ngayon po ay isa-isa po nating tatanggalin yung ating wrapper kasi nagdidikit-dikit po siya noong binili namin. So, kailangan po munang tanggalin isa-isa. Ngayon po, pag medyo basa po yung ube nyo, kahit na malamig na siya, ay pwede nyo pong lagyan ng powdered milk, kahit ano pong klase. Pero konti lang po ang ilagay nyo, mga 3 to 4 tablespoon. Pero yung sa amin ay tama na po yan, hindi na po namin lalagyan ng powdered milk. Kasi okay naman po siya, hindi naman siya masyadong basa. Ngayon po ay ihanda nyo na yung inyong mga wrapper kasi babalutin na natin yung ube natin. Ayan. Ang ganda ng kulay. Tapos lalagyan nyo po ng langka dyan sa itaas. Tapos dahan-dahan ng babalutin. Yung parang nagbabalot lang po kayo ng lumpia. Ayan na. Yan. Ganyan lang po siya. Ganyan lang po kadali ang pagbabalot ng ube na turon. Tapos i-fold nyo lang na ganyan, i-roll. Yan. Tapos isarado nyo yung sa taas. Ayan na po. Mamaya po pag natapos na po naming i-roll ito lahat ay ipapakita na po namin to. Tapos magluluto din po kami mamaya. Ngayon po mga mamamayang ay magiging ganito na po ang kanyang itsura pagkatapos po nating maibalot sa lumpia wrapper. Ngayon po ay lulutuin na po namin to. Ngayon pong nakasalang na yung kawali sa ating stove ay gagamit tayo ng mantika para sa pagpiprito ng ating turon. Hintayin lang po natin to na medyo uminit yung ating mantika para hindi po dumikit yung ating turon. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay pwede na nating ilagay ang ating turon. Ayan na po. Tapos pahihinaan nyo lang po yung apoy para hindi po kaagad masunog yung turon nyo. Dahan-dahan lang po ang paglagay para hindi po kayo matalsikan. Ayan na po.
nag golden brown na kaagad. Kasi mainit po yung mantika. Bago natin inilagay yung ating turon ay napakainit na po ng mantika. Ayan na po, hihintayin lang po natin na maluto yung ating turon. Madali lang tong maluto kasi mainit na talaga yung mantika. Basta bantayan nyo lang po, huwag kayong aalis kapag nagluluto kayo ng turon. Kasi napakabilis lang po niyang maluto. Kaya huwag kayong aalis kapag nagluluto kayo. Baka masunog po yung inyong turon. Mamaya po ay ipapakita ko po sa inyo kapag naluto na. Ngayon po ay luto na ang ating ube na turon. Tatanggalin na po natin sa ating kawali. Yung iba medyo lumabas po yung palaman pero okay lang po yan. Ayan na po. Hindi po namin lulutuin lahat para may matira pa bukas. So, ayan na yung ating ube na turon. Ito na po mga mamamayang ang ating turon na ube. Ayan po, hiniwa ko po siya sa kalahati para makita nyo po ang itsura sa loob. Yan, napakaganda po ng kulay. Tapos ganyan po ang itsura niya. So, ayan na po. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!